Pati ikaw, tita. Bakit ba puro material na bagay yung pinapalit nyo sa absence nyong lahat? Ikaw, si Papa, si Mama. Ano bang akala nyo sa akin? Batang paslit pa rin? Nabilhan lang laruan, okay na? Tita naman. Jill, I'm definitely late for the meeting kaya I have no time para dito. Sorry, Jill. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Kumusta ka na po dyan sa Japan? Okay naman, anak. Eto, pagod na naman sa factory. Peak season kasi. Kumusta ang pag-aaral mo, anak? Okay naman po, Papa. First day po namin kanina. 1 taon na lang po at gagraduate na po ako sa high school. Sana po maka-attend po kayo ng graduation ko. Naku, anak, baka malabo. Kasi maglilipat na kami by April. Doon sa kabilang factory. Di bale. Bibilhan na lang kita. Ano bang gusto mo, anak? I-advance natin, ha? Papadala ko pambili sa katapusan. Pa, umuwi ka na lang po. Okay na po yun. Kasi yung mga gadget at kung ano pa po, nandyan lang po yan. Pero ikaw, Papa, miss na po kita. Ang sweet talaga ng anak ko. O anak, asan pala si mama mo? Pakitawag mo nga. Wala po si Mama eh. Namalengke po, Papa. Minsan ko na lang makausap yun, ha? Mukhang kilala lang ako ng mama mo pag malapit ng sahod. Hindi naman po siguro, Papa. Busy lang po si Mama dito sa bahay. O sige na, anak. Matutulog na ako at may pasok pa ako mamayang gabi. Mag-iingat ka, ha? Mag-aaral lang mabuti. Opo, Pa. Anong sabi ng Papa mo? Papadala daw ba siya? Opo, Mama. Tinatanong niya nga po ako kung ano daw pong gusto kong graduation gift eh. Papadala na lang daw po niya sa katapusan. Tapos sabi ko po ayaw ko po ng gift basta umuwi na lang po siya. Ano ka ba naman, Jill? I-PM mo yung papa mo at sasabihin mo kung ano yung gusto mo. Para dagdagan niya yung padala niya. Tapos tsaka na natin bilhin. Pahiram muna ng pera pang... Ano, Ma? Pansugal na naman po. Ma, hindi ka ba naaawa kay Papa? 10 years na po siya nasa Japan. Madalas pang gabi po at grabe pang mag-overtime para lang matustusan tayong dalawa. Sana naman po tigilan niyo na po yung pagtotoong it's niyo, Ma. Hoy, Jillian. Anak lang kita, ha? At wala kang karapatang ganyanin ako. Gusto mo bang isumbong ko rin sa papa mo yung paggala-gala mo, ha? Ako ba tinatakot mo? Halika nga dito nung makita mo yung hinahanap mo. Ano, Ma? Papaluin niyo po ako? Ma, ikaw po yung magulang ko. Ikaw po dapat yung mag-guide at nagiging best example para sa akin. Pero sa araw-araw, Ma, puro po sugal. Tapos ayaw mo pang kausapin si Papa. At lahat na yata ng pagsisinungaling nagawa ko na, Mama. Para lang hindi magduda si Papa sa inyo. Kasi mahal kita, Ma. At ayoko pong mag-away po kayo. Sige, sumbong mo ko. Tingnan ko lang kung maniwala sa'yo yung papa mo. Libangan ko lang yun, Jill. At isa pa, nakakatikim ka rin naman ng panalo ko, ah. Lahat ng luho mo, sinusunod ko. Umalis ka nga sa harapan ko at baka matalo pa ako mamaya dyan sa kakabusangot mo. Malas! Hoy, Jill! Tulungan mo magbuhat ng panindayan si Tita Mika mo. Puro ka cellphone lang dyan! Okay lang, Ate Beth. Kaya ko pa naman. Galing, Ate Beth, ano? Ang lakas ng kita ng tindahan ngayon. Salamat pala, Ate Beth, ha? Kasi sinisweldohan mo ako sa pagbabantay sa tindahan mo. Ano ka ba? Tulong ko na lang yun sa'yo. Gusto ko makaipon ka para naman hindi ka na masyadong nakadepende sa akin. Grabe ka naman, ate. Pero totoo, thank you talaga, ate, ha? Sasha, ayoko na madrama. Mamaya bantayan mo uli yung tindahan, tsaka itong si Jill.
Huwag mong papaalisin ang bahay. Grounded yan sa akin. Bakit naman ate? Nag-away ba kayo? Jill, ano naman sinabi mo sa mama mo ha? Ay naku, yung pasaway na yan. Pinag-iinitan pati yung pagsusugal ko eh. Ate, parang sobra rin kasi talaga yung pagsusugal mo. Napapansin ko kahit yung kita sa tindahan, nagagamit mo na rin. Hoy Mika, isa ka pa. Ang importante, binibigyan kita ng parte mo. Huwag ka nang gumatong. Sige, opo ate. Ma, pati ba naman si Tita Mika? Kaya mo pala siya kinuha mula sa probinsya para may tagabantay ka ng tindahan mo. Para ano? Makapagsugal ka ng mas matagal? Hoy Jill, pasalamat ka at nasa labas tayo. Kundi kanina pa kita kinaladkad eh. Ang dami mong reklamo. Bakit? Ikaw rin na, puro ka lang gastos. Ang tamad-tamad mo pa sa bahay. Kung makapagsalita ka, kala mo. Pwes, hindi ka na pwedeng pumunta sa debut ni Janet. Grounded ka ng 1 buwan. Grabe ka, Mama. Pati debo ni Janet? Best friend ko po yun eh. Ewan ko sa'yo, Mama. Sobra ka na po. Hello, Papa. Alam mo ba, si Mama, nauubos niya kagad yung pinapadala mo. Paano po kasi? Na-addict po siya sa pagtotoong eats. Pag nananalo po siya, binibilan niya ako ng damit o pagkain para tumahimik ako. Bakit ngayon mo nang sinabi yan? Anak, kailan pa? Mga 6 months na po, Papa. Mula nung hindi niyo po siya makausap masyado, lagi po siyang nasa pasugalan. Papa, ayoko na po dito. Kunin niyo na po ako. Sobrang bad po ni Mama. Anak, alam mo namang di kita pwedeng dalhin dito, di ba? Salamat sa mga kwento mo. Anak, ako nang bahala sa mama mo. Huwag ka nang umiyak. Ibibili na lang kita ng... Papa, hindi na po ako bata. Hindi ko po kailangan ng mga bibilhin niyo para sa akin. Kayo po yung kailangan ko. Natatakot po ako kay Mama. Ano na lang po gagawin niya pag nalaman niya pong sinabi ko po yun sa'yo? Hoy Jillian! Lintik kang bata. Halika nga dito, makakatikim ka na talaga eh! Beth! Huwag mong galawin ang anak ko. Sinabi na sa akin ni Jill ang lahat. Jill, pumunta ka muna sa kwarto mo. Opo, Papa. Sweetheart, huwag ka maniwala dyan kay Jill. Grounded kasi yan sa akin. Sa sobrang pasaway kasi. Hindi ko na pinapa-attend sa debut ng best friend niyang si Janet, kaya... Akala mo ba hindi ko nahalata, ha, Beth? Kakausapin mo lang ako pag nandiyan si Jill o kaya pag malapit na magsweldo. Natatakot ka kasing makausap kita ng solo at baka bigla kitang tanungin. May nakarating ng chismis sa akin, ha? Sabi nga, lulong ka na raw sa sugal. Pero hinihintay kitang umamin. Oo, tama yung anak mo. Nagsusugal nga ako. Sorry, Paul. Alam mo, inip na kasi ako dito sa bahay eh. Kaya inaaya ako ng mga kumari ko. At eto, nalulung ako sa sugal. Yun lang kasi yung time ko na masaya ako eh. Miss na kasi kita eh. Beth, please lang. Itigil mo na yan. Si Jill na lang ang asikasuhin mo. Hayaan mo. Mag-iipon tayo uli para makauwi na ako dyan at palaguin na lang natin ang tindahan mo. Beth, di maganda maadik sa sugal. Alam mo kung ilang pamilya na ang sinira niyang sugal na yan. Tama ka, sweetheart. Pangako hindi na mauulit ah. Ate Beth, 3 buwan na mula ng mga kuka kay Kuya Paul na hindi ka na magsusugal. Pero araw-araw pa rin yung pagtotoong eats mo. Dahil dyan, nagkaroon na rin kayo ng gap ni Jill. Hayaan mo na nga yung batang yan. Napakasipsip kasi sa tatay niya eh. Buti nga, di na nagsusumbong ngayon eh. Tsaka, di na makakalatayan si Paul kasi lagi naman akong present sa video call ng mag-ama. Ate Beth naman, paano hindi tatahimik si Jillian? Sinapak mo nung gabing umamin siya sa papa niya. Buti nga hindi halata yung pasa niya. Dapat lang yun. Ang batang yun. Ilang taon pa lang may sungay ni. Kagigil. Teka lang, may kumakatok. Sino yan? Kuya Paul? Ano, Paul?
andito ka? Paul, teka, Jillian! Ang papa mo! Papa! Jillian, anak, namiss kita. So si Jill lang ang na-miss mo? Beth, mag-usap tayo mamaya. Jill, halika. Marami kong pasalubong sa'yo. Mika, may dala rin akong chocolate. Wow! Salamat po, Papa! Binili mo yung paborito kong chocolates at babango. Salamat din po sa bagong bag. Papa, ang ganda-ganda po! Siyempre, basta ikaw. O sige, dyan na muna kayo sa sala ha. Mag-uusap lang kami ni mama mo. Paul, sa ilang taon na umuwi ka para magbakasyon, parang ngayon mo lang ako sinurprise ha. Sana naman sinabi mo naman lang para nakapaghanda ako. Tingnan mo tong suot ko. Beth, maghiwalay na tayo. Ano? Umuwi ako para maumpisahan kung ano bang dapat lakarin. Saka ko naiisipin paano natin sasabihin kay Jill. Ano? Ano sabi mo? Umuwi ka para makipaghiwalay sa akin? Bakit may babae ka ba? Beth, hindi ako ang issue dito. May nag-send sa akin ng pictures mo habang enjoy na enjoy ka pa rin sa sugal na yan. At alam kong nitong buwan lang ang mga litrato na yun. At sino namang kapitbahay na chismosa ang nagpadala sa'yo niyan, ha? Ang anak mo. Hindi na niya kaya ang pang-iipit mo sa kanya para wag magsumbong. Nahihirapan na yung anak natin, Beth. Alam mo ang mga kabataan na yan? Emotional sila. Marami akong nabalita ang kabataan na nalululong sa drugs at kung ano-ano pa. Paul, nagsumbong na naman si Jill. Paul, patawarin mo na ako. Ipilit ko namang magbago eh. Dati nga, alam mo, araw-araw yung sugal ko. Ngayon, 4 times a week na lang. Sa tingin mo, improvement ang 4 times a week? Dapat noon pa yan tinigilan mo, Beth, ha? Halos nga masimot ng ipon natin. At yung kita mo sa tindahan dahil dyan sa sugal na yan. Tapos pati anak mo, di mo na maasikaso. Ano ba? Tinatakot mo ba para wag magsumbong? Lahat inaasa mo kay Mika. Ayoko na, Beth, maghiwalay na tayo. Paul, parang awa mo na. Huwag mo ko iwalayan, Paul. Paul, pagsubok lang to. Para kay Jill, wag tayo maghiwalay, please. Hindi, Beth. Hindi. Di ko na kaya itong ginagawa mo. Kukunin ko na si Jillian. Susubukan ko munang i-apply ng tourist visa. Tapos, bahala na kung paano ko siya makakasama ng mas matagal pa sa Japan. Jill, halika na sa baba. Kain na tayo. Wala pa akong gana, tita. Jill, alam kong malungkot ka sa pagbalik sa Japan ng papa mo at sa paghihiwalay ng parents mo. Pero hindi pwede yung hindi ka kumakain. Magpalakas ka, Jill. Salamat po sa payo mo, tita. Salamat na rin kasi lagi ka nandyan para alagaan ako. Ay, nalulungkot lang po ako, tita. Ayoko po umabot sa ganito yung kailangan ko pang pumili. Ano bang desisyon mo, Iha? Tita, ayoko pong iwan si mama. Pero ayoko pong tanggihan yung kagustuhan ng papa ko na sumunod sa kanya sa Japan. Ano po bang gagawin ko, tita? Kasalanan ko to eh. Sana hindi na lang po ako nagsumbong. Jill, Iha, alam mo, huwag mo sisihin ang sarili mo. May time talaga sa pagsasama ng mag-asawa na hindi na nila kayang ayusin ang gusto sa relasyon nila. At mas maigi pang huwag na lang ipilit kung di na talaga pwede masolusyonan ang problema. Oo nga po, tita eh. Siguro po makakasanayan ko rin to. Oo, kaya ikaw, huwag ka na malungkot ha. Pinagluto kita ng paborito mong fried chicken. Salamat po, tita. The best ka po talaga. Grabe, nakakapagod daming customer ngayon. O Jill, anak, ba't ka umiiyak dyan? Mama, may nakita po akong tag photo ni Papa. May kasama po siyang ibang babae. Ma, wala na po ba talaga kayo ni Papa? Akala ko ba kailangan nyo lang ng oras para makapag-isip? Jill, anak, inamin na rin yan sa akin ng papa mo.
1 taon na rin yung lumipas mula nung huling magbakasyon dito yung papa mo. Mula nung hiniling niya na maghiwalay kami, di ko tinigilan na mag-sorry. Tsaka subukang ayusin ang lahat. Ngayon kanya kailangan, sumama ka na lang sa Japan. Ma, hindi ko po kayang iwan kayo dito. At saka akala ko po kasi ito po yung paraan para mas madali kayo magkabalikan ni Papa. Ma, alam kong malaki po yung papel ko sa naging away niyo ni Papa. Pero hindi ko po talaga akalain na magkakahiwalay kayo ng tuluyan. Jill, huwag mo sisihin sarili mo. Ako minahal ko yung sugal at siya naman nagmahal ng iba. Pinili kong wag sabihin sa'yo kasi umasa ako maayos pa namin eh. Pero hindi na talaga kaya. Hindi kami naghiwalay dahil lang sa bisyo ko at babae niya. Kundi wala na talaga kami anak pagmamahal sa isa't isa eh. Ma naman, sana ako na yung nakiusap kay Papa. Makikinig po yun sa akin. Dapat sinabi mo agad para sumunod ako sa Japan at napaghiwalay ko pa sila ng babae niya. Ma, saglit lang po, tatawagin ko po muna. Anak, tapos na kami ng papa mo. Mamaya na tayo mag-usap ha. May kailangan pa akong gawin. Hello, Papa? Totoo po bang may babae ka, ha, Papa? Please naman, Papa, oh. Iwan mo na yung babae yan, oh. Bumalik ka na po dito, Papa. Gusto ko kayong makasama ni Mama. Ayokong lumaki sa isang broken family. Kaya naman ba, please lang po. Jill, anak, masyado ka pang bata para maintindihan ito. Kami ng mama mo, di na namin mahal ang isa't isa. Huwag kang mag-alala. Ako pa rin ang papa mo. Di ko kakalimutan ang mga responsibilidad ko sa'yo bilang ama. Ano bang gusto mong bilhin? At, Papa, hindi na po ako bata. Hindi po pasalubong yung kailangan ko. Buong pamilya, yun po yung gusto ko. Nagbago naman na po si Mama eh. Hindi na po siya sa gurol. Kaya Papa, please lang po. Iwan niyo na po yung babae niyo at bumalik na po kayo sa amin. anak, makinig ka kay Papa. Sa ngayon siguro di mo pa maiintindihan. Pero please, makinig ka. Walang may gusto nito, Jill. Pero mahal ko ang kinakasama ko ngayon. At ang mama mo, tuluyan na rin niya akong pinakawalan. Bata ka pa, kaya iniisip mo madali lang ang lahat. Pag nag-aaway, nagbabati. Hindi ganun yan, Jill. Ate, bakit kaya hindi nagpapadala si Kuya Paul ng pang-enroll ni Jill? Halos mabaon ka na sa utang sa iba niyong pangangailangan, ha? Nagkakandakuba ka na rin sa kakatinda dito. Kaya pa ba, ate? Kung sana hindi ka muna nag-asawa at tinulungan mo ako sa tindahan. Pero kaya ko pa naman. Ano ba yan? Sungit mo talaga, ate. Ganyan ba talaga pag from married woman nagiging matandang dalaga? Uy, ate, joke lang, ha? Ako talaga. Grabe si Kuya. Tuition na lang sagot niya, mukhang mawawala pa. Sabi ko naman sa'yo, paihiramin kita ng pera. Itabi mo yan para sa pagbubuntis mo yan. Sige na. Ate, di pa ako buntis. Busog lang po, no? Puro kakalokohan eh. Totoo naman eh. Ate, mukhang di rin ako mabibiyayaan ng anak. Nga pala, salamat ha. Napakalaki ng utang na loob ko sa'yo. Wala pa nun. Tsaka, hindi ko naman makikilala si Pete kung hindi siya napadaan sa tindahan mo at na-love at first sight sa akin. Sabihin mo, ginayuma mo yung si Pete. Ay ate, inakit ko lang. Iba yun sa gayuma. Anyway, buti hindi nangungulit si Jill sa papa niya. Anong hindi? Gabi-gabi niya nga tinatawagan sa cellphone. Paano pala, binlock na siya sa FB. Huh? Oo, sira talaga tong si Paul eh, no? Ngayon lang siya pumalya sa pagpapadala kay Jill. Kung ayaw niyang magbigay sa anak niya, sabihin niya lang, hindi yung iba-block pa. Teka nga. Teka ate, binlock na rin ako ni Kuya Paul. Kailan pa kaya ito? Hindi na rin kasi ako masyado nakakapag-FB.
Kami, di rin naman kami friends sa Facebook. Kay Jill na nga niya pinapangalan yung padala niya noon eh. Walang kwenta talaga yan si Paul. Ang lalim na hugot ate ha. So paano na yan? Malapit na ang pasukan. Ewan ko nga eh. Mabuti pa siguro mag-abroad na rin ako, no? Para matustusan ko na maayos si Jill. Pero ate, baka malungkot yung bata. Kasi alam mo naman, naging sobrang close kayo lately, di ba? May pa-lately ka pa dyan. Ito, ang asawa lang ng foreigner, English na. Uwi na, naghihintay na sa'yo yung asawa mo. Huwag ka nang dumaldal dyan. Grabe, di mo na ako pinag-dinner? Huwag na. Sige na ate, uwi na ako ha. Hi mo na lang ako kay Jill. Sige. O Jill, diyan ka na pala. Kamusta yung high school reunion nyo? Okay lang po, Mama. Ba't matamlay ka? May nangyari ba? Habang pauwi po kasi, tinawagan ko si Papa sa cellphone. Sa wakas sumagot na siya. Naubos nga lang po yung load ko. Ano sabi ng papa mo? Naghalit siya kasi bakit daw po ko tawag ng tawag eh. Tapos magpapadala daw po siya ng 5,000 pesos. Yun na raw po yung huling padala niya. Hindi naman daw po yun sapat pang tuition kaya ibili ko na lang daw po ng bag na gusto ko. Mga anak daw po kasi yung kinakasama niya eh. Jill, anak, kaya mo na yung papa mo, ha? Tabi mo na lang yung ibibigay niya. Tapos ipunin mo. Ako na ang bahala sa tuition. Gagawa si mama ng paraan. Ma, sobra-sobra na nga po yung pagtatrabaho mo para may makain po tayo. May maibayad sa bills, sa upa at sa allowance ko. Hayaan mo, Ma. Mag-working student po ako. Tutulungan kita, Ma. Ma, ang sama-sama po ni Papa. Huwag mo sabihin yan. Mabuting tao yung papa mo. Sadyang may mga oras lang na hindi maayos yung desisyon ng isang tao talaga. Huwag kang mag-working student. Akong bahala. Pumirmi ka lang, ha? Mag-aral ka lang. Jill, anak. Kamusta na? Nakuha mo ba yung padala ko? Sorry, konti pa lang yan ha. Kakaumpisa ko pa lang dito sa Kuwait eh. Eto ma, naka-enroll na po ako ng second sem. Bakit malungkot ka dyan? Kasi naman nabigla po ako na mag-a-abroad po pala kayo. Kahit isang buwan na mula nang umalis ka, sobrang lungkot po. Maalam mo naman ikaw lang yung makakaramay ko, di ba? Pwede naman ako mag-transfer na lang sa murang school o kaya magtrabaho eh. Anak, na pag-usapan na natin to, di ba? Tinago ko sa'yo yung plano ko mag-abroad kasi alam kong pipigilan mo lang ako eh. Mabuti nga anak, sinuwerte si mama dahil kahit sa edad ko, na-invite pa ako ng mga tita mo para mag-work dito. Ma, sobra naman kasi yung night before yung alis mo tsaka mo lang sinabi sa akin. Miss na kita, ma. Jill, anak, huwag ka naman ganyan. Naho-homesick na nga ako eh. Hayaan mo, pag uwi ni mama, bibilhan ka niya ng... Mama naman, para ka naman pong si Papa eh. Hindi ko po kailangan ng material na bagay, ma. Mangako po kayo sa akin na hindi po kayo magtatagal dyan sa Kuwait. Oo anak, promise yan. Jill, magpakabait ka dyan ha. Tsaka huwag mong kakalimutan mag-thank you lagi sa tita Mika mo. Bukod sa kinupkup ka muna niya, siya rin yung nagbibigay ng pantuition mo nung first sem ha. Opo ma, busy nga po lagi si tita Mika at asawa niya sa restaurant business nila eh. Tapos next week po babalik muna sila sa Amerika at may aasikasuhin daw po. Ganun ba? O basta, pag mag-isa ka lang dyan, ilalakbo lagi pinto ha. Huwag kang basta magpapapasok. Iba na yung panahon ngayon. Tapos pag galing school, uwi na ha. Opo ma, huwag po kayo mag-alala. Nandito rin naman si Manang Linde, yung bagong kasambahay po nila tita. Sige po, bye na po muna mama. I love you po. I love you too anak.
Ay, sino po sila? Kliyente po ba kayo ni Tita Mika? Sorry, dumiretso na ako dito sa salas. Pinapasok na rin kasi ako ng kasambahay nyo. Ikaw na ba si Jillian? Opo, sino po kayo? Paano niyo po nalaman yung pangalan ko? Jillian, anak, ako ang tunay mong ina. Ay, baka nagkakamali po kayo. Jillian, ako to ang nanay mo, si Nanay Lara. Teka lang ha. Manang! Jillian, pwede bang pakinggan mo muna ako? Ale, sorry po ha, pero nagkakamali po kayo. Sasamahan po kayo ni Manang Linda palabas. Huwag mo na siyang tawagin, aalis na ako. Pag ready ka nang kausapin ako, eto ang number ko. Hello, Jill. Sorry na traffic lang. Nandyan na ako in 5 minutes. Manong, pakibilisan lang ha. May lakad pa kasi kami ni Jill. Tita Mika, may pumuntang babae po dito. Lara daw po yung pangalan. Siya raw po yung tunay kong ina. Ha? Mamaya na tayo mag-usap ha. Lapit na ako. Bye. Hello, Ate Beth. Ano ba yun, Mika? Natutulog pa ako, tawag ka ng tawag. Sorry ate. Pero nagpunta si Lara sa bahay namin at nakita niya si Jill. Aba, ang kapal naman ng mukha ng babaeng yun. Teka, nasan ka ba? Eto, malapit na ako sa bahay. Nangako kasi ako kay Jill na bibilang ko siya ng graduation dress. I called her at ang sabi nga niya, nagpunta si Lara. Tapos ano daw sabi? Mukhang alam na ni Jill na si Lara ang tunay niyang ina. Tinanong niya ako pero wala akong nasabi. Ate, okay lang naman na tumayo akong ina ni Jill sa kahit anong pagkakataon pero huwag sa ganito ate. Hindi ko kaya. Mika, sensya na naiipit ka ha. Alam ko matagal nating iniiwasang pag-usapan to. Pero alam ko rin naman darating yung time na to na magpapakita si Lara kay Jill. Hindi ko lang maisip kung bakit kung kailan pa graduate na ng college si Jill. Sa kanya naisipang lumitaw. Malamang gusto niyang kunin si Jill dahil oo nga naman. College grad na ito in a few days at mapapakinabangan niya na yung anak na inabando na niya. Tik na babae yan. Kung iwan niyan nun sa akin si Jill para sa ambisyon niyang mag-abroad, para lang siyang nag-iwan ng alagang aso sa kapitbahay. Tapos ngayon magpapakita siya sa anak ko, ha? Bigla-bigla na lang. At timing para walang kasama si Jill kundi si Manang Linda. Walang iya. Totoo ate. Andyan naman ang Facebook. Ni hindi niya hinanap si Jill para i-message man lang. Ay, naku, ang kapal talaga. Kaya nga Paano, Mika, ikaw na bahala magpaliwanag kay Jill, ha? Ito, mini-message ko. Hindi naman nagre-reply. Galit na naman sa akin. Jill, halika. Mag-dinner muna tayo bago bumili ng dress mo. Tita, pwede na po ba natin pag-usapan yung about dun sa Lara? Jill, sige. Magtanong ka lang. Tita, totoo po bang siya daw po yung tunay kong ina? Oo, Jill. Siya ang tunay mong ina. Iniwan ka niya sa mama mo noon. Kapitbahay namin yung si Lara at nagmahal, nabuntis, ayun tinakbuhan. Kaya yan. Tita, bakit po hindi niyo sa akin sinabi ni Mama noon pa? Jill, kailanman hindi ka kasi tinuring na ampo ng Mama Beth mo. Bibing-bibi ka pa lang nang ibigay ka ni Lara kay Ate Beth at Kuya Paul. At kahit di man sila nabiyayaan ng anak, nandun ka naman para i-fill yung space na yun. Sana po sinabi sa akin. May intindihan ko naman po, tita eh. Sa palagay ko, hindi rin ini-expect ng mama mo na magpapakita pa si Lara. Kasi nga, never naman siyang nagtanong. Napakadali ngayon, di ba? May cellphone na, may social media. Pero wala talagang ginawang effort si Lara. Akala nga namin, nagpayaman na sa ibang bansa yun. Huy, huwag ka namang umiyak. Kasi naman po, tita eh. Bakit parang ang malas-malas ng buhay namin ni Mama Beth? Nag-abroad si Papa at nalulong si Mama sa sugal.
Tapos naghiwalay sila at ng babae si Papa. Jill, tama na. Tapos si Papa ayaw na akong kausapin at di na rin ako sinusustentuhan. Nag-abroad naman si Mama para makapag-aral ako. At ngayon naman nalaman kong ampun pala ako. Ano ba to, Tita Mika? Jill, huwag mong isiping malas ka. Napakaswerte mo at ang naging mama mo yung Ate Beth ko. Alam mo yung si ate, saksakan ng sungit. Parang may regla araw-araw. Pero mahal na mahal ka nun. Lahat kaya niyang tiisin para sa'yo. Abay, kulang ang 24 oras sa kanya sa kakatrabaho niya para sa future mo. At kahit nag-abroad siya, para sa'yo pa rin yun. Itong anak ko ayaw pa rin akong kausapin. Graduation day pa naman niya ngayon. PM ko na nga lang. Jill, anak, nagpadala ako. Ilibre mo si Tita Mika at Tito Pete mo, ha? Tapos bili ka ng kahit anong gusto mo. Sorry anak, at di ako nakauwi para sa graduation mo. Ay, itong si Mama. Hindi niya magets na ang laki pa rin ng tampo ko na hindi talaga siya uuwi. Akala ko pa naman isa-surprise niya ako today. Pero mukhang di na talaga siya attend ng graduation ko. O Jill, ngayon na ang graduation mo. Abay, congrats at tapos ka na mag-college. Naku Jill, I'm so sorry ha, pero nagpa-adjust ng meeting schedule yung client ko. Kailangan ko na mag-rush papuntang Makati. Tita naman. Nag-book na ako ng car for you. Sorry talaga ha, hindi ako makakapunta ng graduation mo. Anyway, ito regalo ko para sa'yo. Pati ikaw, Tita. Bakit ba puro material na bagay yung pinapalit niyo sa absence niyong lahat? Ikaw, si Papa, si Mama. Ano bang akala niyo sa akin? Batang paslit pa rin? Nabilhan lang laruan, okay na? Tita naman. Jill, I'm definitely late for the meeting kaya I have no time para dito. Sorry Jill. Later after graduation, text mo ko ha. O ikaw na mag-book ng car. Use my credit card na lang. Congrats dear. Bye-bye na, sige na. Jillian, salamat dito sa treat mo ha. Sobrang saya ko na nag-text ka at in-invite mo ako sa graduation mo. Congrats ulit at nakapagtapos ka na ng kolehiyo. Welcome. Jill na lang po yung tawag niyo sa akin. Pangarap ko po kasi talaga na may a-attend sa graduation ko eh. Okay, pwede mo ba akong tawaging nanay? Or mama? May mama na po ako, si Mama Beth. Jill, pasensya ka na talaga sa lahat. Hindi sapat ang sorry sa lahat ng taon na nawala ako sa buhay mo. Hindi ko nakita yung unang paglalakad mo at marami pang iba. Okay lang po. Sobrang bata ko pa kasi nung pinanganak kita. Sorry kung iba nagpalaki sa'yo ha. Akala ko rin kasi aasenso ako abroad pero hindi rin ako nakaipon. Sanay naman po ako na maraming tao na absent sa buhay ko eh. Huwag po kayong mag-alala. Hayaan mo, mula ngayon nandito na ako palagi para sa'yo. Kumusta na nga pala si Paul at si Beth? Okay naman po si Mama. Ilang taon na rin siya sa Kuwait. Kinuha po kasi siya ng mga ate niya dun eh. Umuwi lang po para magbakasyon dito. Si Papa naman, 3 years na siyang hindi nagpaparamdam sa akin. Yung totoo mong tatay, hindi mo ba itatanong sa akin? Nasaan nga po pala siya? Ayun, matapos akong takbuhan ng mabuntis ako sa'yo, nagkabalikan kami. Nalulong sa sugal at alak. Kaya nga lahat ng diskarte ginawa ko na eh. Alam mo, ang hirap magpalaki ng 5 anak. Teka anak, saan mo nga pala balak mag-apply? Plano ng company ko kung saan ako nag-OJT na i-absorb ako. Sana nga po matuloy kasi gusto ko makabawi kay Mama Beth at kay Tita Mika. Grabe, ang yaman na ng Tita Mika mo, no? Dati-rati lang, alala yun ng mama mo eh. Si Ate Beth kasi, mahilig yun magnegosyo talaga. Tapos si Mika ang tindera niya. Alam ko po, doon po ako binuhay ni Mama Beth sa pagtitinda. Lahat na yata naitindi na niya. Lalo na nung time na hindi na nagpapadala sa amin si Papa. Halos hindi na po natutulog si Mama kasi madaling araw na niyang sinasara yung store namin.
Kaya nga ang laki ng pasasalamat ko kay Ate Beth at napalaki kanya ng maayos. Sana magkaroon ng chance para makausap ko siya. Opo, kahit ganun yun si Mama. Grabe po yun sa pagsisikap niya para lang makapag-aral po ako. Minsan po siyang nalulung sa sugal pero pinilit niya po magbago para sa akin. Pero wala naman siya ngayon, di ba? Opo, nakakalungkot lang kasi wala po siya ng graduation ko. Kaya po ilang days na rin na hindi ko siya nire-replyan kasi nagtatampo talaga ako. Nako, hayaan mo na muna ang mama mo. Nandito naman ako eh. Nga pala, yung tita Mika mo, ano nga ulit yung negosyo nila? May chain of restaurants po siya. Saka nag-a-accept rin po sila ng catering services. Aba, big time si tita Mika mo. Biglang yaman ah. Hindi naman po sa ganon. Pinag-aralan rin po na mabuti ni tita yon. Sa maikling panahon, napalago niya yung negosyo ng asawa niya kaya mas madalas nandito sila sa Pilipinas kaysa sa Amerika. Ah, anak, baka naman pwede mo itanong kay Mika kung hiring ba sila. Ito kasing mga kapatid mo walang trabaho eh. 6 kasi kayo, ikaw yung panganay. Yung sumunod sa'yo na 4, puro lalaki. Tapos yung bunso, babae. Kahit 2 lang ipasok niya. Sige po, mauna na po ako ha. O sige, basta ha, sabihin mo naman kaagad. Kailangan kasi namin ng pera. Siya nga pala, yung kapatid mong si Angie, baka naman pwede mong bigyan ng allowance once na okay ka na sa work mo. Pambaon lang sa pasukan. Nay Lara, mauna na po ako ha. Kailangan ko na po talagang umalis. Hi Mama, sorry po kung di ko sinasagot mga tawag at PM mo. Jill, anak. Buti naman tumawag ka na. Anak, pasensya ka na talaga, ha? Alam mo kung tampon-tampo ka na hindi ako nakauwi sa graduation mo eh. Ang gulong-gulo rin isip mo dahil sa pagdating ni Lara. Ma, inimbitahan ko po siya sa graduation ko. Kumain din po kami sa labas. Sayang po kasing reserve seat eh. Bigla po kasing hindi pwede si Tita Mika. Sabi nga ng tita, hindi siya naka-attend eh. Bakit mo nga pala in-invite si Lara? Di ba siya po yung tunay kong ina, Ma? Gusto ko po sanang kahit paano ay may kamag-anak naman ako maka-witness ng graduation ko. Lahat po kasi kayo hindi pwede eh. Jill, anak. Sorry talaga. Natutuwa akong makita na mabilis mong tinanggap lahat. Pero sana alam mo rin na kahit kailan, hindi kita tinuring na ampon. Marami man akong pagkukulang sa'yo. Sana mas lamang doon yung naging pagmamahal ko sa'yo, anak. Ma, alam ko naman po na tunay na anak ang turing niyo po sa akin ni Papa eh. Iniwan na tayo ni Papa pero ikaw, Ma, binuhay mo ko ng mag-isa. Nakita ko yung hirap mo pero hindi ka nagsawa na maging mabuti sa akin. Higit pa sa lahat ng sermon. At palo yung pagmamahal mo. Salamat, Ma. Ano ba to? Ilan tayo nakapag-usap? Nag-iiyakan pa tayo. Kamusta naman yung pag-uusap nyo ni Lara? Ayun, nag-request po siya na tawagin ko po siyang nanay. Pero labag po sa loob ko, Mama eh. Kasi biruin mo, 1 beses ko pa lang siya nakausap ng matagal. Pero gusto po niyang tulungan ko mga kapatid ko. Yung iba, ipasok ko daw po sa restaurant ni Tita Mika. At yung bunso naman, bigyan ko daw po ng baon. Hello, Jill! Oh, kausap mo pala mama mo. Hi, Ate Beth! Ikaw ha, hindi mo na ako ina-update dito sa nangyayari kay Jill tsaka kay Lara. Sorry na ate. I've been busy. Peak season kasi ate. Bakit? Ano naman ba sabi ng Lara na yan, ha? Itong si Jill, nagkukwento. Si Lara pala yung umattend sa graduation day niya. At nakapag-usap sila pagkatapos nun. Itong si Lara, inuobliga si Jill na tulungan yung kapatid niya. Abay, ipasok raw yung iba sa restaurant mo. At yung isa, bigyan naman ng baon. Ma, hindi naman po sa inuobliga. Hep, hep. Ano mang paraan niya sinabi yan, ganoon na rin yun. Hoy, bata ka pa, Jill. Hindi mo pa gets ang style naming matatanda. Nagpaparinig yung si Lara for sure. Una, tulungan mo mga utol mo. Tapos nun, kailangan tulungan mo na rin yung mga asawa nila. Tita, hindi naman po siguro. Kaya pala after all these years, ngayon lang nagparamdam. Abay, hinintay na makagraduate ka at magka-work. Ang kapal naman talaga, ano? Jill, anak, alam kong
sila yung tunay mong mga magulang at pamilya. Kaya dahil nakapagtapos ka na, sa'yo ko na iniiwan yung desisyon kung tutulungan mo ba yung nanay Lara mo o hindi. Anong nanay Lara? At bakit may options pa? No way, ate. Ate naman, abay sobra-sobra na yung iniwan nila sa'yo si Jill at sinalo mo yung responsibility sa dapat sila ang gumawa. Mika, pwede ba? Jill, pag-isipan mong mabuti ha. Baliktarin man natin ang mundo. Si Lara pa rin, yung nanay mo, yung nagluwal sa'yo. Kaya hayaan kitang piliin mabuti kung ano yung mga gusto mo ngayong nakita na kayo ng totoo mong pamilya. Ate Beth, ikaw na ba yan? Hindi, picture lang to. Ate Beth naman, masungit ka pa rin na ba? Mama! Mama, namiss po kita ng sobra. Namiss rin kita, anak. Grabe, last year lang tayo huli nakita pero tingnan mo, ang laki ng pinagbago ng itsura mo. Ang ganda mo, anak. Mama, bakit po parang ang payat-payat mo? Sobra ka naman kung magtrabaho Naku, wag mo nang pansinin yan. Halika na sa loob, baka gusto nyo naman akong pameriendahin. Kasi naman ate, ayaw mo magpasundo, di sana nakakain tayo sa favorite fried chicken place ni Jill. Ikaw talaga. Tita naman, hindi ko na favorite doon. Malaki na po kasi ako. Ano nga kasi, kumain na tayo. O ate, ako nagluto lahat niyan. Ito kasing si Jill, hindi na lang nag-culinary para may chef na sana ako. Yan tuloy. Haggard na haggard rin ako kasi kulang kami sa cook kasi dagdag kayo ng dagdag ng branch, Mika. Tapos kulang naman pala kayo sa tao. Kasi rin po, may ate ako nagtsatsaga mag-work sa ibang bansa. Abay, imbes na tulungan na lang ako dito. Napakataas ng pride Samantalang dati, kahit anong racket o tinda niya, best supporting actress ako. Nanunumbat ka ba? Ikaw, Mika, ha? Hindi naman ate. Gets ko yun dati na ayaw mo. Kasi umiiwas ka sa issue na baka isipin ni Pete, inaasa ko lahat ng kamag-anak ko sa kanya. Pero... Naku, tama na yan. Sapat na kasi sa akin na ito, pinatira mo tong si Jill dito sa bahay nyo. Sobra-sobra na nga yun, sa totoo lang Ate, alam na ni Jill yun na parang anak na rin ang turing ni Pete sa kanya. Lalo pa at di ako mabuntis dahil sa stress sa work. Pero ate, pinagsikapan ko ring mapalago itong business kasi hinihintay ko yung araw na magkakasama-sama na tayo uli at hindi ka nalalayo sa amin. Iyaan mo na yung mga kapatid natin sa Kuwait. O siya, picture-picture muna tayo. Mamaya na yung drama mo, Mika. O ate, kumusta yung pagkikita nyo kagabi ni Lara at Jill? Okay naman. Kahit ganun ko na lang kung itulok si Jill sa totoo niyang pamilya, masakit sa akin kung sakaling bumalik siya doon. Kinwestiyon ko nga si Lara kung bakit ngayon lang siya nagpakita kay Jill Pero naisip ko rin na wala naman talagang perpektong nanay, di ba? Kaya depende sa anak kung paano niya yayakapin yung mga imperfections na yun. So ano ang agreement ninyo? Dito pa rin si Jill sa poder ko. Ilang taon na rin kasi yung bata, kaya tingin ko ang habol naman ni Lara yung tulong pinansyal ni Jill at hindi naman yung presence ni Jill Na kay Jill na kung anong klaseng tulong yung ibibigay niya. Ay, totoo ka dyan ate. Ikaw ba? Ano na bang plano mo pagkatapos nito? Ayaw mo ba talagang... Ika, okay lang ba talaga sa'yo na tumulong ako sa negosyo mo? Naisip ko kasi tapos na naman si Jill Tsaka hindi na rin ako, hindi na ako bumabata. Gusto ko pang makasama ng matagalan yung anak ko. Baka naman pwede pa yung offer sa akin dati na itong si ate. Di ba nga gusto kong ikaw ang mag-manage sa isa naming branch dito? Ano naman alam ko doon? Hindi naman ako nakagraduate. Tsaka pagtitinda at pag-aayos lang ng kama sa hotel yung alam ko. Ate, wag ka nga. Minamaliit mo na naman ang sarili mo May bubuksan akong branch sa Laguna. Ikaw na mag-manage noon ha. Yaan mo, iga-guide kita. O sige, babalik lang ako ng Kuwait para magpaalam ng maayos sa amo ko.
Yaan mo, pagbalik ko, magre-rent na lang kami ni Jill. Grabe ang pride mo, ha? Ang laki nitong bahay, oh. Dito na lang kayo. Abay, matutuwa si Pete dahil matagal na rin niyang pinagtataka kung bakit ayaw mong dito na lang sa Pinas magstay. Mika, salamat Huwag mo munang sabihin kay Jill. Gusto ko masorpresa siya pag balik ko dito. Surprise! Jill, alam mo na uuwi ako. Ano ba yan? Ako yata yung na-surprise Ikaw sana yung surprise ko, anak Ate, sorry. Hindi ko natiis. Nung pagbalik ko pa lang sa Kuwait, inamin ko na kay Jill yung mga plano natin. Oo, na-excite kasi ako. Kaya ito, welcome sa surprise party mo na ikaw rin ang nagplano at ikaw rin na surprise. Ikaw talaga, Mika. Kaya ikaw ang paborito kong kapatid Jill, Lunes ngayon, ba't di ka pumasok sa trabaho? Hi, Mama. Welcome back. Back for good na sa wakas. Nag-leave po ako kasi syempre special tong araw na to Anak, sorry Medyo natagalan si Mama. Tinapos ko kasi yung mga kinakailangang papers para... Teka, sinong bata yan, anak? Ma, siya si Angie. Bunsong kapatid ko po. Ma, sorry kung ako na yung nag-decide. Isa siya sa surprise ko sa'yo. Naisip kong palakihin si Angie gaya ng pagkapalaki mo sa akin. At ituring siyang anak gaya ng kung paano niyo ako itinuring ng anak ni Tita Mika. Kakagulat naman yan, anak. Pero di ba sabi ko, ikaw na bahala mag-decide, di ba? Anak, alam mo, natutuwa ako. Napakabait mo. Napakabait mong tao. Proud na proud si Mama sa'yo. Mika, okay lang ba sa'yo na? Ate naman, syempre okay na okay. Ay, tuwang-tuwa nga si Pete na may bata na dito sa bahay. Ito kasing si Jill nang tumira dito, dalaga na siya noon. Ngayon, gurang na siya. Grabe ka naman, tita. Biro lang. Syempre, ikaw ang paborito kong pamangkin. Hayaan mo, Angie. Aalagaan ka namin dito. Si Tita Mika, si Tita Jill, at yang si Lola Beth mo. Lola ka dyan? Ikaw talaga? Manda ka sa akin, Mika. Joke lang, ate. O sige na, shut up na ako. Siya, halika, mag-picture na tayo. Hindi na kayo. Upload ko to sa Facebook. Ay, ang ate ko. Magaling na talaga mag-Facebook. Baka mamaya niyan may Instagram ka na rin, ha? Meron nga. I-follow mo ako. Ito yung username ko. Nako, ate. Huwag na. For sure, ang badoy ng username mo. Halika na, kumain na tayo. Tara, Angie. Prepare ko na yung food mo, ha? Tingnan mo nga naman. Parang kailan lang. Alaga kita ngayon. May naalagaan ka na rin, anak. Thank you, Ma, Dahil sa'yo, naging mabuting tao ako. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo. Babawi po ako sa'yo, Mama. Promise. Bawi. Ilibre mo lang ako sa sine, anak. Okay na yon. Ipunin mo yung sweldo mo para sa future nyo ni Angie. At syempre, para sa mga magiging anak mo. Di ba mag-aasawa ka pa? Oo naman, Ma. Pero matagal pa. Thank you, Ma. I love you. I love you too, anak. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love